tingnan nyo naman yung view. Napakaganda ng view. So, pagdating nyo dito, yan, sa tapat ng barangay hall, may daan dito. Alright, dito. Ito yung mga motor nila. So yan, mga kalim, dito na tayo sa may spa. So, ayun na, Katim. Tayo na ay tatabok. Loho-loho time. Celebrity daw. Okay. They're coming. Ah! Ah! What's up? Good morning mga ka-team. Magandang tanghali mga ka-team. Welcome back sa ating YouTube channel. If you are new to this channel, please do consider subscribing. Hit that notification bell button para every time na may upload is updated ka. Alright mga ka-team. It's been a while. Matagal-tagal tayong nawala mga ka-team. Kasi naging busy na tayo medyo kasi may mga trabaho. May ang daming trabaho. May trabaho na kasi tayo. Alright, so this time mag-a-unwind tayo ng konti. Mag-chill lang muna kami kasama ng Team Bunho, Kumayo Nation, So Good. Relax muna sa napakatinding trabaho sa mga nagdaang linggo. So yan, pupunta tayo ngayong Pangi, Barangay Pangi. But first, pupunta muna tayo dun sa Sugod kasi wala nang gas red. Okay, mapapagas muna tayo. Sa mga nagtatanong kung ano na yung update ng Team Jamelin. Alright, so ngayon nag-aantay na lang tayo mga ka-team. Nag-aantay na lang tayo kung dumating yung AdSense pin natin kasi naipadala na yung Google AdSense pin. Kaya nag-aantay na lang tayo kung kailan yung darating. So yung mga event, so previously and obviously wala pa ring balita sa Ormoc Adventure Rally, kaya eto wala munang mga event and charity ride. Wala munang mga charity ride kasi dahil nga dun sa nilabas na bagong EO memorandum na pinagbabawal muna yung mga charity rides ngayon kasi sa mga previous nga issues nagbigay ng atensyon sa LTO, kaya ongoing pa rin yung mga proseso para mabalik yung dating rides natin, dating mga charity rides. Kaya yun yung naging update natin sa mga previous na araw. Medyo talagang matagal-tagal din tayo hindi nakapag-vlog, no? Kaya eto, babawi ako sa inyo dito. Beach gaming, ano to, floating gaming. Pupuntahan natin yung floating parang barko na floating dun sa Barangay Pangi sa may Libagon. Alright, so tara, biyahe muna. Let's go. Unleaded 57, unleaded 100. Alright, nakapagpag-asap na tayo. Hindi na tayo talagang pumunta dun sa may proper ng So Good kasi medyo mas mura-mura dun sa may Emirates, Fly Emirates dito sa may Batang. 57.50 yata unleaded. Tapos dun sa may Pinex is 59, halos 60 na. Grabe, sobrang mahal na ng gas ngayon, kaya mabuti na lang siguro na hindi pa pinapayagan yung mga charity rides ngayon kasi sobra talagang mahal ng gas ngayon. Yung 100 mo hindi naabuti ng 2 litro. Pagaganda ng panahon, medyo may mga maulap-ulap pero talagang tirik na yung araw. Hindi katulad ng mga nakalipas na linggo, talagang walang araw na hindi umuulan. Iiyak yung araw mo pag hindi umulan. Kaya kahapon ko pa, sa loob siguro ng 2 linggo, kahapon ko pa na linisan itong si Red kasi talagang sobrang maulan.
sayang yung effort ng paglilinis mo tapos uulanin lang, puputikan lang ulit. Ay, sayang. Alright, time check, it's 12:17 in the noon. 12:17 na po ng tanghali. And we're on our way to Barangay Pangi, Libagon, Southern Leyte. Hindi ko napag-gloves, sobrang init pa naman. Yep. Alright. Napakaganda siguro pag ganito na yung daan lahat, no? Na asfalto. Diba? Sobrang ganda ng daan. Hindi pa lang na-asfalto tong magkabilaan, pero siguro soon lalagyan na to. Kung napapansin nyo, natanggal na, wala na yung kabitan natin ng GoPro dito sa may side mirror. Napakaswerte kong tao kasi natanggal siya. Hindi ako hindi ako nakandar o hindi ako bumibiyahe. Natanggal siya kasi naisabit ko yung helmet ko dyan, tapos pagtanggal ko ng helmet, sumabit yung holder. Yun, natanggal. Hindi pala masyadong kumagat yung epoxy. O nga, hindi pala masyadong lumikit yung epoxy dito. Hindi kasi ito what do you call that, glossy na surface. Para siyang carbon na hindi naman gloss na carbon, para siyang may groove. Kaya siguro may mga parts doon na hindi dumikit masyado yung epoxy, kaya natanggal. Buti na lang, napakaswerte ko, buti na lang hindi nasabay sa mga rides. Hindi ako bumabiyahe kasi kapag yun natanggal tapos nakalagay yung GoPro yun, sigurado basag yung GoPro natin. Wala pa naman tayong extra. Sunwerte pa din. Okay, siguro bibili na lang ako nung yung talagang may holder. Yung dalawang klase kasi yun yung side mirror na type at saka yung clamp type na GoPro holder. Dito na ilalagay sa dito sa may side mirror na bolt. Mas mas secure pa yun. Medyo nga may kamahalan lang, pero ganyan talaga pag gusto mo na ang quality na content, talaga nag-i-invest ka. Okay, talagang pinag-i-investan mo yan. Kaya tingnan nyo naman yung view. Napakaganda ng view. Hindi mo na kailangan pumunta ng ibang lugar kasi makikita mo rin dito sa may Southern Leyte. Napakaganda tanawin. Pero nagbabadya na yung ulan. Pero hindi naman siguro tayo aabutan ng ulan. Hindi na ito umabot. Hindi na aabot siguro ng mga around 10 kilometers. Hindi siguro. Malapit lang naman. Yeah. Yan, welcome to Libagon. Ito yung hindi magandang klase ng asfalto. Hindi siya smooth. Hindi ko alam kung bakit ganito. Yung dun sa may Concepcion Salvacion smooth naman yung asfalto. Dito parang tagudtod. Sa tanong Tagalog ng tagudtod. Para yung kabaliktaran ng hindi smooth.
Right, we're approaching. Ayan, so di ko alam kung anong pangalan nung floating na yun. Basta mamaya ipapakita ko sa inyo kung anong yung pangalan. Dito nyo dadaan, dito kayo dadaan. Ito. Pagdating nyo dito, yan, sa tapat ng barangay hall, may daan dito. Right, dito kayo. Eto, dito kayo dadaan. Yan, sobrang init, man. Saan kaya yung mga motor? Eto yung mga motor nila. Alright. Oh. Eto yung mga motor nila. So yan mga karim, andito na tayo sa may spot. Nag-aantay na lang tayo sa ano, yung parang hilaan para makatawid tayo dun sa may arko na yon. Yun. Doon. Mamaya pupuntahan natin yan. Ito pa. Dito pa si sino ba yan? Yung batang yan. Naghihila pa. So, let's go. Yung pangalan ng ano, yung floating Madrid. Anong klaseng Madrid yan? Madrid. Basta Madrid yung pangalan ng floating. Mamaya ano, bibigyan ko kayo ng montage mamaya sa ano, sa floating, barkon floating. Alright. Anet. Talagang mainit. Mangitlog na puga. Mangitlog. Mangitong. Ito muna. Exam na daan. So, ayun mga ka-team. Tayo na ay tatabuk. Pilip-pilip daw. Napang, my love? Okay. They're coming. First runner up. Yeah. Ang tutoy matagak.